العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi may sabtikan yung jaman na ito ini kata yari na intal suko sin waktu insyaallah ta'ala na mawag kita ng simpal ko at ako kanya kali na ako magtugay simpal ko in email ka to pagkyan pero nalweng dahil kan Gadi Albani فليتفضل سيادته. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, Rabbi sahri sadri wa yassir li amri walil uqdatan min lisani. Alhamdulillah. Yabkahu qawli. Alhamdulillah, nung last 2 weeks ago na kung saan napasabi ko na inshallah bagitin natin ang isang babae na the best sa lahat ng nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mundo ito. Yun ay si Maria o Maryam sa Islam. Alhamdulillah. So alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkakaroon ako ng lakas ng loob sa paliwanag sa subject na ito dahilan ang aking basis ay ang Quran, kung saan na makikita natin sa banal na Quran sa one of the chapters ay entitled yung Surah Maryam. Pero alhamdulillah, inshallah, pasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Babanggitin ko ngayon, alhamdulillah, sa chapter na tinatawag Ali Al-Imran sa ayat 33. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Durriyatan ba'duha min ba'din wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران ربي
إذ قالت امرأة إمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخلت عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير الحساب So, alhamdulillah, yun ay ang basis natin kung saan, alhamdulillah, umabot na tayo ng more than 14 centuries nakalipas na wala pang kahit isang salita o titik lamang na ibago. Alhamdulillah, sa istorya tungkol kay Maria, ang ina ni Propeta Jesus alayhi salam. So alhamdulillah, tunghayin natin ang kasaysayan ni Maria, ang dakilang ina ni Jesus. Ang salaysay ng Surah Maryam, isang kabanata mula sa banal na Quran na tumatalakay tungkol kay Maria ay sadyang tumagos sa puso at kalamnan ng sinumang gustong alamin o babasahin ang istorya ni Maria sa banal na Quran. Alhamdulillah, sa isang sura na ito ay alhamdulillah hanggang sa ngayon na sinasabi natin walang naibago. Walang aklat sa buong kasaysayan ng mundo ang nakapagbigay ng isang magandang damdamin tungkol sa kadakilaan ni Birhen Maria maliban sa banal na Quran. Ang huling kapahayagan ng nag-iisang Diyos na ipinagkatiwala niya sa kanyang huling sugo at propeta
na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah. Walang mata, hindi luluha sa kabanal-banalan at nagandang salaysay ng banal na Quran tungkol sa dakilang babae ng sangkatauhan. Siya ay si Maria. Bawat talatang tumatalakay sa kanyang katauhan ay tigib ng inspirasyon at umaakay sa kagandahang damdamin ng bawat tao nagmamahal at may matiim na paghanga sa kanya. Sino pa na nga ba ang makapagbibigay ng magandang salaysay kundi ang isang tanging Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Siya ay may ganap na kaalaman. Ang may ganap na karunungan, sino mang mambabasa, maging siya man ay Muslim, Kristiyano o ano man ang affiliation niya sa reliyon, ay katiyakang hindi mapasusubalian ang karangalang ipagkaloob ng dakilang may kafal, ang Allah subhanahu wa ta'ala, kay Maria, ang babaeng nagmula sa angkan ng mga propeta. Sa ayat na binanggit natin kanina, ang ibig sabihin sa Suratul Imran, ayat 33, katotohanan pinili ng Allah si Adam, si Noah, at ang angkan ni Abraham, at ang angkan ni Imran, na higit sa lahat ng kanyang mga nilikha. Bawat isa sa kanila ay lahi ng isa't isa. At ang Allah ang makarinig, ang nakaalam. Si Hana ay hindi magkaanak sa mahabang panahon. Sa kanyang mataimtim na panalangin, siya ay nagsumamo sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay pagpalain sa pamamagitan ng pagkakaloob sa kanya ng isang anak at bilang isang panata o pangako. Ito ay iaalay niya sa paglilingkod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang banal na Quran ay nagpatunay nito. Ang sabi ng ang asawa ni Imran ay nagsumamo, O aking Panginoon, ako ay nangangako sa iyo na ang sanggol sa aking sinapupunan ay inaalay ko sa iyo bilang paglilingkod sa iyo, tanging sa pagsamba lamang sa iyo. Kaya tanggapin mo ito mula sa akin. Tunay na ikaw ang palakinig, ang maalam. Kaya nang isinilang niya ang sanggol, siya ay nagsabi, O aking Panginoon, ako ay nagsilang ng isang batang babae, at ang Allah ang higit na nakakalam sa kanyang isinilang.
Datapwat, ang lalaki ay hindi tulad ng babae at aking pinangalang Mariam o Maria. At ako ay nagpapakupkup sa iyo para sa kanya at sa kanyang magiging anak laban kay Satanas ang sinusumpa. Kaya tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang dalangin. Si Maria ay lumaki na may angking kabaitan, kabutihan, at kalinisan ng pagsamba ayon sa banal na Quran. Kaya tinanggap ng kanyang Panginoon ang Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanya na may kaaya-ayang pagtanggap at pinagyaman niya ito ng may mabuting asar. Subhanallah. At ang pagkain ni Maria ay tuwirang nagmumula sa Allah subhanahu wa ta'ala, kaya minsan ay namangha ang kanyang tagapag-alaga at amaing si Propeta Zakaria sapagkat tuwing pumapasok si Zakaria sa mihrab, kung saan yung mihrab na yung pinag-stayhan ni Maria, tuwing pumapasok si Zakaria sa mihrab upang dalawin si Maria, kanyang natatagpuan mayroong pagkain. Si Zakaria ay nagsabi, O Maria, saan mo kinuha ang mga ito, ang mga pagkain? Siya, sumagot si Maria, ay nagsabi, ito ay nanggaling sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan, ang Allah ay nagkakaloob sa kanino man kanyang naisin ng walang sukat. So alhamdulillah, ang magandang balita kay si Miriam, ang pagpili ng Diyos, Allah subhanahu wa ta'ala, kay Maria. Ito ang paliwanag ni Ibn Kathir. Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi na ang mga anghel ay nagsasalita kay Maria sa pamagitan ng kanyang kautusan at sinabi na siya ay pinili ng dahil sa kanyang tapat na paglilingkod sa kanya, sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang pagiging mahinhin, marangal, kawalang kamuangan sa magkamundong bagay, at katatagan sa pananampalataya, at siya ay pinili ang dahil sa kanyang mga katangian ng higit sa kanino mang babae sa mundong ito. Subhanallah. Allahu Akbar. At ang Quran nagsabi, at alalahanin na ang mga anghel ay nagsabi, O Maria, katotohanan, pinili ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, ginawang kang malinis at wagas, at pinili ka ng higit sa mga kababaihang ng lahat ng nilalang. Subhanallah.
bilang panimulang kautusan kay Maria, siya ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng mga anghel na dagdagan niya ang mga gawang pagsamba. Magpakukumbaba, magpapatira pa, pag-ayuno upang kanyang ganap na gampanin kung ano ang itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya bilang pagsubok sa kanya, subhanallah. Ang pahayag ni Angel Jibril kay Maria tungkol kay Jesus. Dumating ang mga anghel sa may balita kay Maria na siya ay magsisilang ng isang dakilang sanggol na may dakilang layunin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nagpahayag, alhamdulillah, sa banal na Quran, in the same chapter na Al-Imran, verse 45, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tandaan nang ang mga anghel ay nagwika, O Maria, Maria, katotohanan ang Allah ay nagbigay sa iyo ng magandang balita ng isang salita mula sa Kanya. Ang Kanyang pangalan ay si Mesya. Si Jesus alayhi salam, anak ni Maria, hindi anak ng Diyos, na may mataas na karangalan sa daigdig na ito at sa kabilang buhay, at siya ay nasa hanay ng mga malalapit sa Allah, at siya ay nagsasalita sa tao mula sa kanyang duyan, kamusmusan at kagulangan. At siya ay nasa hanay ng mga matutuwid. Siya si Maria ay nagwika, O aking Panginoon, paano ako magkakaroon ng anak? Gayong walang lalaki ang humahawak sa akin. Siya ay nagwika, kahit na ganyan, ang Allah lumikha ng anumang kanyang naisin kapag kanyang itinakda ang isang bagay, siya ay nagsabi lamang ng kun fayakun, maging at nangyayari na nga. Sa talatang nabanggit, si Maria ay tunay na larawan ng isang malinis na babae at busilak ng puso. Siya ay nagsagisag ng walang kamuwangan, kaya naman siya ay namangha nang sabihin sa kanya ng mga anghel na siya ay nagsisilang samantalang siya ay ganap na birhen. Gayon paman ang kanyang katatagan sa pananalig sa kapangyarihang Diyos ang nagbigay liwanag sa kanya upang tanggapin niya ang himala at kaakibat ng tungkulin nakaatang sa kanya bilang isang mananampalataya. Tumimo sa kanyang pag-iisip ang ganap na kapangyarihan ng Allah na anuman ang kanyang likhain o naising gawain, ito ay tunay na magaganap ang mangyayari. So, alhamdulillah, banggitin natin ang pagdadalang tao ni Maria.
nagsalasay ang banal na Quran at banggitin mo sa aklat sa Quran ang kasaysayan ni Maria nang siya ay lumayo mula sa kanyang pamilya upang lumayong mag-iisa patungo sa isang puok sa dakong silangan. Siya ay naglagay ng tabing upang ikubli ang sarili. Mula sa kanila pagkaraan, aming isinugo ang Ruh, Anghel Gabriel, at lumitaw sa kanya sa anyong ganap na taos. Dahil sa tawag ng tungkulin mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Maria ay tumalima at sumunod sa kautusan. Si Maria ay tumalima at sumunod sa kautusan. Sa kanyang pag-iisa, biglang nagpakita ang Anghel Gabriel sa kanyang sa ganap na anyong tao, kaya siya ay namangha at nagwika. Katotohanan, ako ay nagpapakupkop sa mahabagin Allah Subhanahu wa Ta'ala laban sa iyo kung ikaw ay may takot sa Allah. Ngunit ang Angel Gabriel ay malugod na magpaliwanag at nakasaad sa Quran sa Suratul Maryam verse 19. Siya si Angel Gabriel ay nagsabi, ako ay isang sugo lamang mula sa inyong Panginoon upang ipagbalita sa iyo ang isang pagpapala bilang gantimpala sa iyo ang pagkakaroon mo ng isang matuwid na anak na lalaki. Subhanallah. Yun na ay si Jesus alayhi salam. Sa talatang nabanggit natin, muli pinaalaala kay Maria na siya ay pagpalain ng isang anak na lalaki, si Jesus, bilang gantimpala sa kanyang pagiging malinis at matibay na pananampalataya. Muli ring itananong ni Maria upang magkaroon ng katiyakan na ang lalaking kanyang kaharap ay tunay ng anghel. Siya ay nagtanong sa Surah 19, chapter 20, siya ay nagsabi, Paano ako ay magkakaroon ng anak, ng isang anak na lalaki samantalang walang lalaki ang sa akin ay humahawak at ako ay hindi isang marumi na babae. Subhanallah. So sabi ni Angel Gabriel, magot siya. Siya ay nagsabi, kahit na ito ay mangyayari, ang inyong Panginoon ay nagsabi, yaon ay may madali para sa akin at aming itinakda siya, Jesus, bilang palatandaan sa sangkatahuan at isang habag mula sa amin, at ito ay isang bagay na itinatakda. Subhanallah. So, alhamdulillah, ang panganak ni Maria at ang pighating dala ng kanyang panganganak ay nagbigay ng paraan upang ihatid siya sa isang sanga ng puno na datiles. Siya ay nagwika, sanay ako ay namatay na bago dumating ang pangyayaring ito, ang panganganak, at ako ay
naglaho na at hindi na matagpuan. At pagkaraan ng pagdurusa at bighating dala ng hirap ng panganganak, ang batang sanggol ay lumuwar sa kanya at kaakibat nito ang mga himala ng pagsisilang. Ang nasabi sa Quran, ang pagkaraan isang tinig mula sa kanyang paanan, ang tumawag, huwag kang malumbay. Ang inyong Panginoon ay nagbibigay sa iyo ng isang bukal ng tubig na iyong paanan. So, alhamdulillah. Rabbil Alamin. Insyaallah, i-continue natin, insyaallah, sa next week na kung insyaallah, bigyan tayo ng habang buhay ng Allah subhanahu wa ta'ala kasi hindi natin alam ang buhay ng tao. So, alhamdulillah, humingi na lang tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah. La ilaha illa anta al-ahad us-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfirli walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal muslimat al-ahya minhum wal amwat. Allahumma tufarrik jam'ana hada illa bi dambin maghfur wa say'in maskur wa amalin salihin mabrur wa tidaratin lan tabur ya ajiju ya ghafur. Allahumma iz'al istima'ana hada istima'an marhuma wa taparrukana ba'dahu taparrukan ma'suma wala taz'al fina sakiyan wala marhuma. Allahumma a'ijjal Islam wal muslimin wa adilla syirka wal musyrikin wal kuffar wal kafirin wa dammir a'da' ad-din waj'al hadal baladan aminan mutmainna wa raka'an wa sa'iral biladil muslimin birahmatika ya rahmar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar rabbal alamin. Alhamdulillah, palalain natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na inshallah ang mga kapatid natin sa humanity na magkaroon sila ng tamang kaalaman
inshallah, huwag niyong ikahiya na tanggapin ang katotohanan na walang ibang inshallah save sa inyo sa inahantong na impyerno maliban lamang kung tayo ay maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at maabutan tayo ng ating huling araw na bilang Muslim. Ang ibig sabihin, kung ano ang sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay inshallah sumusunod tayo at hindi tayo sumawil sa kanyang kautusan. Alhamdulillah, da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi